Ano mo ka? Diara. Nung day. Naglaga. Diara gani ta. Butan ta. May mag-asa ta padulong. Sige ra kag busy ba? Sige ra kag wala sa kong dool. May pagbalik lang ko sa abroad ani. Balik ang abroad. Kana ra hinungdan. Gamay ra kayo. Suko dayon. Mo ato lang ko dito kadali ba? Sabi kagabi wala ka sa kong dool. Nabuang na ka ng scatter ba? Ultimo scatter. Silusan. Gabi naggabi. Ako ra isa tawag naghigda. Ay sira kag atubang sa mga scatter. Sama siya. Ay naguna ko na ng scatter kay makadaog ko. Si Imam gimo nang padulong gyapon. Uy, paminaw. Magpili, scatter o ako? Siyempre, ikaw anong piliwan mo na ko ng scatter? Ibanew niya ha? Ug wala pa kay ka sa kong tapad, bantay lang ka. Ano man? Kay kung wala pa kay ka sa kong tapad, ipa-cash out ko diglain. Ay ako ano na?